Lately, napansin ko na hindi ko na nagagawa yung mga bagay na masaya ako gawin in the past. My passion and things that I love doing. Madalas, nalilimutan na natin lahat dahil sa mga responsibilidad, mga isipin at problemang dumarating sa buhay natin. I wanted to change that. I'm here in Iceland and I'm here to reconnect with my passion for photography and filmmaking. This is the story of how I went around driving and camping alone for 7 days sa bansang Iceland. I was 17 years old when I bought my first camera. And from that moment, I knew I wanted to capture the beauty of the world through my lens. And as I travel here, I challenged myself to capture 17 epic shots around 17 locations sa south and west ng Iceland. Kaya tara, samahan niyo akong mag-road trip at mag-camping under the stars and auroras. Ito ang storya ng adventure ko dito sa Iceland at kung paano ko sinalubong ang malalakas na hangin, malakas na ulan, at kung paano ako naligaw, nilamig, at lumipad. Oh shit! Hindi ko makontrol! Nagsimula yung journey ko papunta sa Iceland dito sa Amsterdam. If hindi nyo pa napapanood yung first ever YouTube vlog ko about Amsterdam, make sure to check it out. Andito sa description yung link. My flight from Amsterdam to Iceland took about 3 hours. Pagdating sa airport, sinundo kami ng company na nirentahan ko ng camper van. It's called Go Campers. I met the driver at the airport and meron ibang travelers actually na nagrent din doon na nakasabay ko. Pagdating sa office, binasa ko lang yung mga road rules and kumuha ako ng cup noodles, paminta, tsaka asin dun sa shared pantry kung saan iniiwan ng mga fellow travelers yung mga hindi nila nagamit or naubos na pagkain. Ito yung nirent ko na camper van. It's a 4x4 Isuzu D-Max na truck na merong iCamper roof tent. Grocery muna, malapit lang dito, I think 10 minutes away. Simple lang siguro kasi ayoko ring magpagod din kakadrive So mostly yung mga madali lang lutuin yung titirahin natin. Siguro mga kare-kare, sinigang, ganun. Pork adobo, mga kaldereta, ganun yung mga luto. Siyempre joke lang, yung madali lang lutuin. Kumuha lang ako ng itlog, Icelandic sausage, and a couple of steaks para madali lutuin sa gabi. I think it's gonna be 3 hours drive papunta dun sa first campsite. Nagsimula ako mag-drive dito sa Reykjavik, which is the capital of Iceland. Dito lang actually yung pinaka-busy na city. Medyo maraming sasakyan. Pero paglabas ko ng city, dito na ako na-amaze at sobrang na-enjoy yung view and yung landscape ng bansang to. Cute yung mga tupa, oh. Dahil sobrang nag-enjoy akong mag-drive, hindi ko na malaya na 3 hours na yung nakalipas and I'm here na sa first location ko. Yung famous Black Church dito sa Iceland, and this was my first shot. Napot na ako ng alas 8 ng gabi pero hindi ramdam eh. Hindi ko ramdam na almost 3.5 hours na ako nagda-drive kasi nga na-enjoy ko yung view. We're getting close na, 3 minutes na lang. Around 8pm na nung nakarating ako sa Arnastapi campsite kung saan ako magka-camp for my first night dito sa Iceland. It's actually illegal na mag-camping ka kung saan-saan dito sa Iceland kaya merong mga designated campsite across the whole country. Hindi ka pwedeng basta-basta lang magtayo ng tent or mag-camping on the side of the road or any location na hindi actual campsite.
there's a 9% chance of seeing the northern light in your current location now. So 9% lang. Baka tonight, mamayang madaling araw, tumasya. Meron naman tong notification. Pwede na akong magpahinga. Lights up. I woke up at 1 a.m. and di ko inasahan na sa unang gabi ko pa lang sa Iceland, makikita ko na agad yung northern lights or yung aurora. Iceland is one of the best country to see the northern lights. Kaya kahit sobrang lamig, lumabas ako ng tent to fully experience and see the beauty of the aurora. And syempre, to capture my second shot. Day 2. Let's go. Ito yung unang umaga natin dito sa Iceland. Ganda agad ng view. Sobrang Instagrammable, di ba? Dahil sa sobrang ganda ng Iceland, kahit hindi tourist spot, sobrang ma-appreciate mo yung bawat sulok ng bansang to. My third location was the stone bridge dito sa Arnastapi. Meron siyang parang natural rock formation na hugis tulay, kaya siya tinawag na stone bridge. And ang ganda niya tignan, especially nung pinalipad ko na yung drone. On my way to my next location, meron akong nakitang white church naman na sobrang ganda and minimalist. Hindi ko lang ma-pronounce yung pangalan, pero ang daming simbahan na it's a sign na kailangan ko ng mangumpisal. Ito yung tawag dyan, kasi hindi ko ma-pronounce eh. Tingnan mo naman ang pangalan. Angel Shows Kirk Juvigur. That's the name of that church. Andito ko ngayon sa malapit lang dun sa simbahan na hindi natin ma-pronounce. Meron dito ngayong misteryosong barko na hanggang ngayon nandito pa rin. Parang inabandona na siya. Tingnan natin baka may mga multo rito or what. Ito niyo, may mga bakas na tao ba yan or what? The GK2 is actually an old fishing boat na sumadsad dito sa beach ng Sandgurdy town. Hindi actually alam kung gano'n na to katagal dito, but it's been estimated na it's been several decades na. Wala namang multo. Actually, mas nakakatakot yung presyo ng gas dito sa bansang to. Sobrang mahal. Common dito sa Iceland yung mga wild horses, and on my way to my next location, meron akong nakitang isa. Does it taste good? This is Kirkjufell Mountain, or mas kilala siya bilang Arrowhead. Courting Arrow kasi yung bundok na to. If fan ka ng Game of Thrones, they actually shot some of the scenes here during season 7. I had a quick shower and nagluto na ako ng dinner ko for my second night of camping here in Iceland. Night 2 na ng adventure ko dito sa Iceland. Pangalawang gabi na ito yung campsite natin. Medyo cloudy ngayon. Kain muna tayo ng Icelandic hotdog. Good. Umulan pala kagabi. My third day, I drove for 2 hours papunta sa Golden Circle. Sikat yung mga tourist spot dito sa Golden Circle kasi malapit tong lugar na to sa main city, sa Reykjavik, kung saan ko kinuha yung camper van. Dito ako unang nakita ng waterfalls. Sobrang gaganda ng waterfalls dito sa Iceland and makikita nyo later kung bakit. Dito sa Langistiger Canyon or tinatawag na Dead Man Walk yung pang-pitong shot ko. This is another Game of Thrones location. Finally,
Pabalik na. After almost 2 hours ng pag-hike, I drove for a few minutes papunta sa second favorite waterfall ko dito sa Iceland. It's called the Falls. Maliit lang siya pero sobrang ganda ng kulay ng tubig. The water here is so blue dahil galing siya sa mga natunaw na glaciers. Iba yung kumukulo eh, yung chan. This is called Nagutom na geyser. ako. It's one of the most famous geysers in the world. It's part of a highly active geothermal area, kaya kumukulo yung tubig sa loob at bumubuga siya every 10 minutes. Kumulo na rin yung tiyan ko kaya nag-food trip muna ako ng burger. My lucky 9 shot was the famous Golden Waterfall. It's a 2-layered waterfall and sobrang laki niya. After my Golden Circle trip, dito ako nag-spend ng pangatlong gabi ko sa Selfos campsite. Yan, medyo maraming nagka-camping ngayon dito. Maganda rin, may shower facility sila, so makakaligo uli ako. Ganito ako every night sa campsite. Natambay muna ako dito sa kotse. Binubuksan ko siya kasi naka-charge ako. Ayan yung power inverter. May power inverter na binigay sa akin. Mag-work ako konti. So, chill muna ako for maybe an hour and then after that, panik na sa tent. Alright, good night. See you tomorrow. Unang stop ko sa day 4 yung volcanic crater malapit dito sa Golden Circle. Iceland is actually one of the most volcanically active places on Earth. Merong around 130 active and dormant volcanoes across the country. Kaya rin tinawag na Land of Fire and Ice ang Iceland. The fire refers to the country's volcanic activity. I call this siya Taal kasi parang Taal volcano tong current crater. Halos pareho sila ng itsura. Finally, I arrived sa favorite waterfall ko dito sa Iceland. It's called Skogafoss. I don't know, there's just something magical about it, especially if you get closer to it and look up habang bumabagsak yung tubig. It's like a giant curtain of silvers falling from the sky. Legend has it na may mga tinatagong treasures behind these falls yung mga Vikings noong unang panahon. Naligo din yung camera ko. Nag-shower. Tayo niyan. This next waterfall isn't part of my 17 shots, pero na-amaze din ako sa ganda niya kaya pinuntahan ko. One thing that made this waterfall special is that it's situated in the middle of a beautiful small canyon. Para lang akong nasa isang fantasy game. Hanap ulit tayo ng multo. May isa tong maliit na cave. I don't know if maliit. Sabi nila nung binasa ko, maliit lang daw tong cave na to. This was another side trip. Gusto ko lang uli maghanap ng multo kasi sa tunay na buhay, ang pangit ng mga nagmumulto sa atin eh. Parang di tao yung mga umakyat dito. Ang lalaki ng yapak. Medyo nagsisi ako nung malapit na ako sa taas kasi sobrang dulas at kitid pala nung daan. Hirap akyatin. Madulas kasi. Pahirapan to pagbaba mamaya. Pero natin yung cave. Wala naman tao. Ewan ko lang doon sa loob. Hindi ko napapasukin yan. Dito lang tayo. Yan si nanay. Nahirapan di po pa. I think I'm done dun sa pinakamahirap na part. Hindi ko na video yan eh kasi kailangan nakatabi lahat. Itong next location ko is actually one of the places na excited akong makita dito sa Iceland. Sobrang lakas ng hangin, hindi ako mapagpalipad ng drone. Hinahangin.
This is the famous Black Sand Beach and I was excited to fly my drone sana kaso sobrang lakas ng hangin. Lakas talaga ng hangin. I don't know if I can fly my drone. May mga bagay na dumadating sa buhay natin na wala tayong control and the only thing we can control is how we react to it. At sa mata, pumapasok sa mata yung mga buhangin. Ano? Para akong sinuntok ah. So hindi talaga kaya. Hopefully may singit ko pa siya sa ibang araw. Madadanan ko dito pabalik eh. So iwanan ko muna to and then yeah. Campsite muna. I don't think makakapag-vlog pa ako dun sa campsite. I'm so tired right now and it's almost 8 PM. So iniwan ko muna to and di talaga kaya magpalipad ng drone. Isa kasi ito sa 17 shots ko. So hopefully we'll get a chance to take a shot on this again later. Medyo naligaw ko sa next location kasi halos wala na akong makita. This is probably why this was called the Endless Black Sand. Medyo madaya kasi meron akong dalang drone so nakita ko na nasa tamang landas pa ako. After ng ilang minutong paglalakad sa kawalan, narating ko na tong Yoda Cave. Dito si Master Yoda. Kasi yung ano niya, yung pinaka-butas nung or pinaka-entrance nung cave niya, curtain ni Master Yoda. Another Game of Thrones location itong next destination ko. Dito unang lumipad with their dragons, si Jon Snow and Daenerys noong season 8. Gusto ko rin sana lumipad using my FPV drone. Kaya kahit malakas ang hangin na tulan, medyo makulit ako at pinilit ko paliparin yung drone. Hindi pa ako marunong magpalipad manually ng FPV, so I used the DJI motion controller for my Avata 2. So kids, please don't try flying your drone kapag umuulan. Dahil sa sobrang lakas ng hangin at ulan and motion controller yung gamit ko, medyo nawalan ako ng control nung nagtry ako mag-dive. Grabe yung adrenaline rush ko dito. Buti naman safe ko na naiuwi at napabalik yung drone. I drove for 2.5 hours papunta sa next location ko. And ito yung ice part kung bakit tinawag na Land of Ice and Fire ang Iceland. Makakita na ako ng ice dito sa Iceland, finally. Tinatawag din tong Diamond Beach because of this crystal clear iceberg na nasira from a nearby glacier. Ito yung mga yelo na nakikita ko dito sa beach. Dito masarap pag-inom. Daming yelo. Hindi ka maubusan ng yelo. Alak na lang kulang. Daming yelo rito. Continue straight for 10 minutes to single lane bridge. Nag-stop over ako kasi nakita ko rito magandang picturean yung mga Icelandic ships. Fun fact, mas marami actually tupa kaysa sa mga tao dito sa Iceland. There's an estimated 800,000 ships across Iceland and ang population lang dito sa country na to is around 380,000. Andito na ako sa pinakamalayong lugar ng itinerary ko sa Iceland. Ito rin yung highlight sana kasi nagandahan talaga ako sa mga pictures na nakita ko sa internet during my research. Basta rin yung guest house nila, so my only choice is to sleep in the car. I was excited to camp here, but unfortunately, sobrang lakas ng hangin and the place was closed for the night. Buti sanay tayo sa mga bagyo sa Pinas, pero sobrang lamig, yun lang yung pagkakaiba. Grabe yung lamig at ang lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin. I decided na mag-book ako ng guest house. Malapit dito, yung mura lang. Mahirapan talagang matulog dito sa kotse kasi yung dami kong gamit. Hindi talaga dito yung yung camping site, sa baba pa. Ang kaso nga sa sobrang lakas ng hangin, naka-close ngayon yung campsite. So pinagka-camping lang lahat dito sa may parking. Parang may lindol, di ba?
Hangin lang yan. Ganun kalakas yung hangin. At your destination. Ang dami nag-hotel ngayon, no? Nag-iisang parking para sa akin talaga to. I decided to book a hotel for the night kasi wala talaga akong energy magayos at matulog dun sa loob ng kotse. Finally. I'll be sleeping in a bed tonight. Sarap sa pakiramdam. One thing good tonight is that it made me humble and made me more grateful na meron akong malambot na kama, unan at kumot sa Pinas. This is my 6th day and I still have 3 more shots to complete my challenge. Yung dalawa dito puro na-cancel dahil sa malakas na hangin. I have a good feeling though this morning na mababalikan at makukumpleto ko pa din siya. Salamat sa mainit na kape at masarap na almusal. Back on the road. Let's go. I made my way back dun sa pinuntahan ko last night and I was so happy na bukas na siya. It's open! Let's go! Bukas na siya, hindi na siya mahangin. So, pwede na pumunta din sa beach, sa Stockness. The black sand and the reflection of the mountains in the water, this place was so unreal. Para akong nasa ibang planeta. I probably spent about 2 hours here para i-enjoy lang yung ambience. My heart is full and I'll forever be thankful na nabigyan ako ng chance makapunta sa lugar na to. I started my way back pabalik ng city, and so for the last time, I enjoyed the drive and appreciate the views and the experience ng pagro-road trip dito sa Iceland. This was supposed to be my last shot, yung nag-crash na US Navy aircraft sa Black Sand Beach back in 1973. This is so haunting and beautiful at the same time. Nagmadali ako habulin yung bus para balikan yung Black Sand Beach na iniskip ko earlier dahil sa malakas na hangin. This will be my last spot and the 17th shot. The day couldn't be more better kasi maganda na yung weather and finally, I was able to fly my drone. May mga bagay talaga na minsan, kailangan natin bitawan yung control and just let the universe conspires. I was happy that in the end, I was still able to complete the challenge and capture the last shot. Dito ako sa kotse natulog. Sobrang lamig kasi kagabi. Bumaba, hindi ko na kinaya. Meron ding mga bagay na hindi natin pwede iwasan. On my last camping night, sa kotse pa rin ako natulog kasi hindi ko kinaya yung lamig at lakas ng hangin nung gabi. Inayos ko na yung mga gamit and I made my way back para isoli yung camper van. Alright. Soli ko na tong camper van. After 7 days ng pagro-road trip at camping mag-isa sa bansang first time ko lang mapuntahan, I'm so thankful and happy na natapos at nakauwi ako ng maayos. And to reward myself, bago ako lumipad palabas ng Iceland, I went to the Blue Lagoon. It's a hot geothermal pool in the center of some lava fields. Dito ako nag-relax and uminom ng malamig na beer. And as I reflect at the end of my journey, I realized that I was happy not because I completed the 17 shots, but because of the little things and the experience leading up to it. Yung pagtigil ko sa tabi ng kalsada to rest and appreciate the view, the time that I pet and played with wild horses and the sheep, yung maramdaman yung malalakas na hangin, yung lamig ng tubig from the waterfalls and from the rain. That feeling that I'm alive and that if we can just live in the moment, marirealize mo na we've always got what we need. This trip made me more humble and grateful for the little things. Uwi ako ngayon na mas ma-appreciate ko yung warm weather ng Pinas, na meron akong bahay at malambot na kama at kumot. And more importantly, yung company at yakap ng mga kaibigan at mahal ko sa buhay.
May kasabihan nga, it's not about the destination, it's the journey and who you travel with. This was a solo trip pero di ko naramdamang nag-iisa ako. Siguro kasi mas minamahal ko na yung sarili ko this time and that I get to enjoy my own company. Love you like this forever, this forever. If we get lost here, let's get lost together.